kuan dai de metro. Dito lang kang preto kuan da no. Wala tadi. Mo to magbuli ma? Oh nya. Kumanan ni ana tadi oh. Ngita man kag kuan ka. May tingin sapatos, may upay rin siya. Udah dah ako tong kuko si sapatos oh. Manguan naman lagom. Balin-balin na yung matino. Ato ni Agri, yata man mo sa dito tikas. Manila ka nagtaon na kuhan live. Sa parinig ka. Yo. Napayawan. Wala ng payo ni. Ha? Wala ng payo. Ha? Masala sa mo ba? Mangga deh kalau mangga.
Hindi akong gigit. Yan, nagmanicure naman ko. Kason? Dito. Manicure pa kani. Mas ano rin ang kuhan mo, Bas? Sakit eh kaysa di anak lang. Nindulot ang unod bagan. Ah, Watra ka dali na. kasakit. Dugay naman taliwa na. Nasa buta di aron. Nakapatas na ba rin nila kalubog na. Nilikuhaan. Ay, God. Ah. Sakit din ako. Ano ang pangasok mo? Ano bukas na? Oo. Kuan ba din yung kuha ng Christine? Dami mo pagputong siya. Look, ano ba? Hindi nagpakuha yun ah. Naman siya, wait, karon na? Wala man mo, ano?